Oh, yan oh. Oh, saan ka pupunta? Ayan na oh. Okay. Kaya naipalabas kami mga kasinag ni Bagwis sa Born to be Wild. Kasi pumunta talaga sila Doc Nelson dito. Tapos yung kanyang mga staff. Yung sakripisyo ko pala at pag-aalaga ko sa kanya na ako nang kinilala niyang ama. Hindi ko akalain mo isusurrender ko na si Bagwis. Kasi ayaw ko rin naman makulong. Mga kasinag, andito si Bagwis. Oh, yan na oh. Oh, saan ka pupunta? Bagwis! Saan ka pupunta? Halika! Bagwis! Papunta pala ako dun mga kasi nagulat ako. Lumabas na lang dito. May dala pa tayong pagkain sa kanya. Bagwis! Biyabantayan siguro yung Bagwis yung magayon. Sarap ng ligo mo dyan ah. Oh. Alam nyo mga kasinag, ayan ang sekreto ni Magayon. Kaya lalo siyang gumaganda ang maglublob sa putikan. Yan daw ang kapaganda sa kanya. Kaya paborito ni Magayon maglublob dyan mga kasinag. Bagwis! Oh, tumahong ka na. Hoy, huwag ka lalapit sa akin. Huwag kang lalapit. Bagwis! Palapitin natin si Bagwis dito mga kasinag. Lalapit yan dito. Pupuntahan ko nga sana siya dito. Kakarakakwentuhin ko sana. Umalis man. Sinalubong ako dun. Gulat nga ako mga kasinag. Basta sumulpot na lang dun. Andun na naman si Magayon oh. Bumalik na naman sa lubluban. Talaga sumalubong lang sa akin si Magayon. Bagwis! Ayaw lumapit. Balikan nga natin mga kasinag. May dala kasi ako sa kanyang pagkain para hindi umalis. Hayaan ko muna siyang mag-stay dito mga kasinag sa akin hanggang makalipas ang Biyernes Santo. Ang ganda ng panahon ngayon. Hindi kagaya ng nakaraan mga kasinag na maulan. Pero ngayon ang ganda ng panahon. Mainit. Pupuntahan nga kita doon. Umalis ka man. Halika dito. Opo, baba dyan. Bumaba ka dyan. Ano si Bagwis mga kasinag? Gusto itaas ng nyug. Opo. Nasa itaas ng niyog si Bagwis. Halika dito. Bagwis! Bagwis! Antayin natin dito si Bagwis. Bagwis! Upo muna tayo mga kasinag. Bagwis! Pababain natin dito. Ayan na oh. Okay. Di ba mga kasinag? Nakita nyo? Di ba? Ang bait ni Bagwis. Kain na Ayan. Di ba mga kasinag? Hangang-hanga talaga ako sa kabaitan ni Bagwis na ginaganti niya sa akin sa sakripisyo at pag-aalaga ko sa kanya. Napakabait pa rin sa akin mga kasinag ni Bagwis. Hindi pa rin niya ako nakakalimutan na ako ang tatay niya. Ayan si Bagwis Ayan. Kung maalala niyo mga kasinag yung may thumbnail na usap tayo, tapos yung ang title ay abangan si Bagwis sa Born to be Wild. Ayun yata ang title nun. Dito yun mismo mga kasinag sa area na ito. Di ba ang kisig pa rin ni Bagwis mga kasinag? Opo. Opo. Kumusta ka na ha? Paano magbabanding muna tayo ngayon ha? Pasensya ka na kung busy si Papa nung nakaraan hindi na tayo nagkakausap, hindi na tayo nagkakabanding. Pasensya ka na ha. Pero ngayon magkikwentuhan tayong dalawa. Opo, halika dito sa tabi ko.
Halika dito, dali. Dito ako sa tabi ko. Halika, Bagwis. Opo. Nung mga nakaraan mga kasinag, dyan sa may palaya na inaalagaan ko niyan, ang daming ano dyan, tagak. Nung umuwi si Bagwis, nawala na. Wala na ako nakikita ang tagak dyan mga kasinag sa lugar na yan. Kasi huni lang ni Bagwis, takot na ang mga ibon mga kasinag. Wala talagang nalapit kay Bagwis. Kaya natutuwa ako mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, hindi ako nagbabantay ng palayan. Kahit maya, hindi ako nagbabantay. Kaya laking pasalamat ko mga kasinag. Yung palayan ko, okay naman. Tinitingnan ko, may mga kinainan naman ng ibon. Pero madalang naman, hindi naman grabe mga kasinag. Kasi yung mga ibon na yun mga kasinag, wala rin mang ibang magpapakain dyan, kundi tayong mga tao. Kasi tayong mga tao mga kasinag, ang nagsisira ng kalikasan. Saan ka na pupunta? Sa totoo lang mga kasinag, tayo naman talagang mga tao ang sumisira sa kalikasan. Tayo rin ang nagpapaliit ng kanilang ginagalawan. Kasi ang mga kagubatan ngayon, kung ano-anong ginagawa sa kagubatan na ngayon, kaya tao rin ang may kasalanan. At kaya kung kain man ang palayan natin ng mga ibon, kagaya yung palayan ko mga sinag, kung kain man yan ng ibon, hindi naman uubusin yan. Kasi naisip ko kasi mga kasinag na tao rin naman talaga may kasalanan eh. Kaya dapat sa mga ibon na yan, tao rin ang magpakain. Kasi kung hindi kinalbo ang kagubatan, ang mga punong kahoy, hindi pinagpuputol, maraming pagkain ng ibon. Hindi sana mimisti sa mga tanim na palay. Kagaya ngayon mga kasinag, halos kalbo ng mga kagubatan. Kaya ang mga ibon nasasabi ng perwisyo sa atin, kagaya ng maya. Sabihin nila, perwisyo na sa ating mga taniman. Perwisyo na talaga ngayon mga kasinag. Kasi kasalanan din ng mga tao na kagaya ko. Kaya ganyan ang nangyayari mga kasinag. Sa kapag nandyan ako sa palayan ko mga kasinag, kinakausap ko yan. Kahit pa mga piste yung nandyan, kinakausap ko talaga yan. Hindi sa pag mga kasinag, kinakausap ko. Alam ko makakaintindi naman yan sila. Basta sasabi ko mga kasinag, kung kakain man sila, yung sobra-sobra lang. Wag naman nila akong ubusan. Ayan na sinasabi ko mga kasinag, pag umiikot ako dyan sa palaya na inaalagaan ko, kinakausap ko talaga. Pati yung palay ko na yan mga kasinag, nung bago-bago pa lang itanim yan, simula nung itanim hanggang sa lumaki, kinakausap ko talaga. Yung mga insekto na yan, mga piste na yan, sinasabihan ko talaga sila. Kaya nagpapasalamat ako mga kasinag. Pero ngayon, napiste talaga mga kasinag, gawa ng tagak. Napiste yung 3 pita ko na palayan na pinagbabali ng mga tagak. Kaya yung mga puno mga kasinag, bali na. Yung mga bunga, bali din. Ipa na yun. Pero yung iba mga kasinag, nakarecover. Kasi yung pakabali ng iba, yung nabuswak pa lang yung bunga, yun, nag-angatan pa. Ayan si Bagwis mga kasinag. Bagwis, halika dito. Dala na kita ng pagkain. May dala kasi akong pagkain sa kanya mga kasinag, karning manok. Ipatong ko muna dito sa tabi niya. Bagwis! Bagwis! Yan. Kainan na yan. Ngayon sana mga kasinag, magtatanim sana ako ng niyog doon sa rawis, sa inaalagaan ko. Ay narinig kong nandito na si Bagwis. Kaya sabi ko, bukas na lang ako magtatanim. Hapon na rin naman. Makipagbanding muna ako kay Bagwis. Marami pa kasi akong itatanim mga kasinag. Nasa 50 puno pa yun. Ganito kasi yung gawa ko mga kasinag. Sayang kasi ng oras mga kasinag. Wala tayong pagkakaabalan sa maghapon. Kaya ganun ako mga kasinag. Hindi rin naman ako nakukuntento mga kasinag na wala akong ginagawa. Ayaw ko rin ang nasayang ang oras ko or nababakante ang araw ko. Kasi sayang baga. Sabi nga idaan lang tayo dito sa mundong ito. Kaya lahat ng dapat nating gawin, gusto nating gawin, gawin na natin. Para bandang huli, wala tayong pagsisihan. Ayan para si Bagwis. Bagwis! Kain na! Opo, may dala akong pagkain sa iyo. Kain na yan. Pero sa totoo lang mga kasinag, sa araw-araw na pagsubok sa ating buhay, kailangan din naman natin magpahinga. Hindi naman kailangan puro sipag.
ipagpahinga rin naman natin paminsan-minsan para makarelax naman ang ating katawan, makabawi naman tayo. Kagaya nung nakaraan mga kasinag, yung pagkupra namin sa Tinaluhungan, talagang grabe, dinanas ko mga kasinag, pagod, puyat, para matapos lang yun. Sa totoo lang mga kasinag, hindi na ako makakako na susunod, ako pa rin ang magkukupra doon kasi napakalayo, ang hirap ng lugar na yun. Sige na, kumain ka na dyan, kainin mo na yan. Sana mga kasinag, bukas makahuli na talaga tayo ng daga. Mamayang gabi palan, magtataan ako ng trap sa daga. Sana makahuli na tayo. Tawa man ni Bagwis, hindi na natin napapakain ang paborito niya pagkain. Kaya sana makahuli na ako. Bantayan ko muna siya mga kasinag, habang hindi pa natapos ang mahal na araw. Pag natapos ang mahal na araw, hayaan ko naman ulit siya kung saan niya gustong pumunta. Kasi walang makapagsabi mga kasinag kung ano ba talaga ang mundo. Hindi natin hawak ang isip ng tao. Marami palang nagko-comment na kung paano ko daw nakuha pa si Bagwis, kung paano daw ako nagkamero ng alaga ng ganitong ibon. Ganito yan mga kasinag. Nung kami po ay nagkukupra sa Iraya, nung itinulong ako ni Tio Berto, aksidente lang po namin nakawit si Bagwis sa itaas ng niyog kasi yung puno ng niyog madaming bagin. Ngayon, habang kinakawit namin yung taas ng niyog, hindi namin na alam na nandun pala ang pugad nila, ay yung pugad ng nanay niya. Nahulog si Bagwis. Ngayon, nung malaglag siya, nagulat ako kasi anong klaseng ibon. Wala pa talaga akong idea mga kasinag kung anong klaseng ibon si Bagwis o kung anong klaseng nilalang siya. Basta ang ginawa ko, kinuha ko siya kasi naawa naman ako mga kasinag. Pero may nakita kami mga kasinag doon na malaking ibon palan. May nakita pala kami mga kasinag na malaking ibon andun. Hindi ko alam na yun ang nanay ni Bagwis. Kaya nung kinuha ko na si Bagwis mga kasinag, hindi ko alam kung ano ipapakain ko talaga sa kanya. Nag-iisip ako. Ang meron lang kami, kanin. Ang ulam namin kasi nung mga kasinag gulay. Kaya ang naisipan ko ipakain kay Bagwis, kanin. Pinakain ko siya ng kanin. Ang ginawa ko, sinusubuan ko pa siya ng kanin. Sabi ko, bakit parang hindi nabubusog? Sabi ko ganyan. Sabi ko, ano kayang kinakain nito? Nag-isip talaga ako. Sabi ko, baka ano ito, kwago. Yung but-but kuhaw, kala ko si Bagwis ganun. Sabi ko, baka kinakain nito ay karne. Sabi ko ganun, or isda. Ang ginawa ko, nagpunta ako doon sa sapa mga kasinag. May sapa doon Nagkuha ako ng mga suso. Pagkuha ko ng mga suso, durug-durug ko yung shell. Tapos ipinakain ko sa kanya. Kumain siya. Tapos nung uwi ko dito mga kasinag, naghuli ako ng mga isda dyan sa sapa. Pagkahuli ko nung gabi na yun, naghuli ako ng isda, yung mga tilapia. Tapos yung mga kuhol, hinuli ko siyang pinakain ko kay Bagwis. Kumain siya. Tama-tama mga kasinag, yung pamangkin ni Mrs. may nahuli silang yung layagan. Alam ko pinagbabawal yun mga kasinag yung isang uri ng siya, ng bayawak, yung may mga layag. Ewan ko kung anong tawag sa inyo nun mga kasinag yun. Aalpasan nila. Ang ginawa ko mga kasinag, kinatay ko. Sinubukan ko ipakain kay Bagwis. Ay nagustuhan ni Bagwis mga kasinag. Tapos habang pinapakain ko siya, nakita ko lumulubo yung niya, yung dibdib. Nung lumulubo yung dibdib niya, sabi ko yung nabubusog. Sabi kong ganyan, ay paborito pala ni Bagwis ang mga karne. Kaya nun mga kasinag, doon nag-umpisa ang pag-aalaga ko sa kanya. Isang bis ng mga kasinag, nagkatay dito sa amin ng baboy. Yung mga bituka ng baboy mga kasinag, ginayat-gayat ko. Ang bituka pala ng baboy mga kasinag, hindi kayang tunawin ni Bagwis. Kaya nung binahog siya ng bituka ng baboy, isinuka rin niya, iniluwa din ni Bagwis. Kaya yun, sabi ko bakit ganun? Sabi kong ganyan, isinuka niya. Kala ko nagkasakit nun si Bagwis mga kasinag. Ang ginawa ko, pinainom ko pa ng tubig na may asukal. Kasi wala nga akong idea mga kasinag kung anong dapat kong gawin. Kasi sabi ko mahina ang panunaw ni Bagwis kasi hindi niya natunaw. Isinuka niya yung pagkain. Di ganun na nangyari mga kasinag. Nag-alala ako. Sabi ko hindi ko napapakain itong bituka ng baboy. Kinatayan ko siya ng manok mga kasinag, yung sisiw. Nung pagkatay ko ng manok mga kasinag, galit yung misis ko. Nagalit talaga siya kasi manok na, kakatayin ko pa
Gulat ako. Manok na kasi yung kakatayin ko. Di kinatayan ko mga kasinag. Nagustuhan ni Bagwis. Nabusog ko ulit siya. Kahit maliit pa lang yan si Bagwis mga kasinag, ano pa lang yan, nakakatuwa siya kasi ang balahibo niya puro kuton. Kuton buong katawan niya. Pinangalanan ko siya ng Bagwis mga kasinag kasi yung pakpak niya, yun lang ang kulay itim. Kaya pinangalanan ko siyang Bagwis. Simula nun mga kasinag, nagparabitag ako ng tikling. Ang dami kong tikling na binitag mga kasinag dito. Palibot sa palaya na ito. Ang grabing tikling talaga hinuli ko. Tapos pag wala ko nahuling tikling, pagong, yung pagong mga kasinag, yung bao kung tawagin dito sa Bicol, yun ang ipinapakain ko kay Bagwis. Hanggang sa lumaki nga siya ng ganyan. Pero kinulong ko lang yan mga kasinag nung maliit pa siya. Kasi sabi ko nga baka makain ng pusa or aso. Kinulong ko siya. Pero isang beses mga kasinag, habang pinapakain ko siya, may pusang lumapit. Nung lumapit yung pusa mga kasinag, ginanon ni Bagwis ang kuko. Talagang binanatan niya ng kuko. Natakot yung pusa mga kasinag, tumakbo. Kaya doon nagsimula mga kasinag na hindi ko na ikinulong si Bagwis. Hinayaan ko talaga siya dyan, malaya siya. At sabi ko pag nagkapakpak siya, nagkaisip siya, alis na lang siya dyan. Kasi sabi ko takot naman ang mga aso, takot ang mga pusa. Kaya hinayaan ko si Bagwis. Kaya naging malaya si Bagwis mga kasinag na yung sakripisyo ko pala at pag-aalaga ko sa kanya na ako nang kinilala niyang ama. Hindi ko akalain mga kasinag na magbubunga ng maganda, na susuklian niya ako ng pagkilala talaga sa akin. Hanggang sa bumait siya, hanggang ganito lang ang mga kasinag, hindi na siya umaalis sa akin. Ako na talagang kinilala niyang ama niya. Kaya nagpapasalamat ako ng marami. Kasi nung mga panahon na yun, kailangan talaga mga kasinag na magsakripisyo ako kay Bagwis kasi nasira nga namin yung kanyang pugad. Kaya tudukayod ako nun mga kasinag para mapakain lang si Bagwis, mabuhay lang si Bagwis ng ganito. Isang beses nga nun mga kasinag, kaya nag-viral si Bagwis. Nagtatrabaho po ako dun sa rawis na yan, yung rawis na inalagaan ko, nagkukupra ako. Tanghali nun mga kasinag, paka galing ko dun sa rawis, naisipan ko mag vlog. Kasi yung pagbablog ko nun mga kasinag, nung nasa Dubai pa ako, hindi naman kataasan ang mga views. Swerte ko nga pag nag 100 plus ang views ko kasi nag-uumpisa pa lang ako nun mag vlog. Swerte ko na pag ganun, tuwa ako, masaya na ako nun. At hanggang umuwi ako, ang subscriber ko lang 150 subscriber. Tapos nung uwi ko, nag-vlog pa ako nun sa rawis, nag-views man ng 300 plus, pero ang subscriber ko hindi na nadagdagan. Pinalipas ko ang isang taon mga kasinag, binuksan ko yung YouTube channel ko, nakita ako na binigyan ni YouTube ng ads. Kaya doon ako nagpursige mga kasinag na mag-vlog. Nag-vlog pa naman ako nun, nagtakal kami kung ano-ano pa sa dagat ng na-vlog ko bago ko isinama si Bagwis sa sa video ko. Isang araw nga pakauwi ko galing doon sa rawis mga kasinag, nag-vlog ako para malaman ko mga kasinag kung anong klaseng ibon talaga si Bagwis. Simula nun, di blinag ko na siya, binidyohan ko siya. 9 days na, di pakapost ko mga kasinag, 9 days na, ang views pa lang niya 400 plus. 400 plus pa lang yung views niya. Marami nagkomenta nun na agila yan, Philippine Eagle yan, makukulong ka yan. May nagsasabi na ganun mga kasinag. 10 days mga kasinag, nung binigyan ni YouTube ng ads, dun nag-boom, dun nag-viral si Bagwis. Nung binigyan niya ng ads, dun nag-boom si Bagwis. Dun ako maraming basher, maraming pagbabash niyang inabot ko. Talagang na-pressure ako nun mga kasinag. Sabi nila magbabayad daw silang 1 milyon, makulong lang ako. Aabangan daw nila na maghimas ako ng rehas. Basta marami mga kasinag. Talagang kinabahan ako nun. Ang nangyari nito, malis na si Bagwis. Andun na, nagpunta doon sa itaas ng niyog. Di ganun na nga mga kasinag, nag-viral na yung aming video. Iblinag ko pa rin siya. Nag-vlog pa rin ako, nag-video pa rin ako. Talagang taming basher mga kasinag. Sa sobrang takot ko naman at kasi ayaw ko rin naman makulong. Sabi kong ganyan. Kinausap ko yung yung bayaw ko na kagawad na pumunta ng DNR. Itanong at sabi ko isusurrender ko na si Bagwis. Ngayon pumunta naman si Kuya Melvin mga kasinag.
Siya naman yung nagpaliwanag, di ba, sa inyo nung mga solid na supporters ko dyan, mga viewers ko. Alam ko napanood nyo naman yung mga video na yun na pinaliwanagan ni kuya na pagpunta niya dun, sabi nga niya na isusurrender si Bagwis. Ang sabi nga ng DNR dito sa amin, pinapadala nga doon si Bagwis. Ang sabi man ni kuya na hindi niya man pwedeng dalahin si Bagwis kasi wala namang kulungan, walang hawla na paglalagyan. Baka kung mapano pa si Bagwis kung dadalhin namin. Ang ginawa naman ni kuya, sabi niya baka pwedeng makausap ang ang DNR Bicol, yung pinakanghid ng DNR dito mga kasinag, DNR Guwa. Yun, nakausap ni Kuya Melvin na kung pwede nga isurrender yung ibon na si Bagwis. Tinanong naman ng DNR kung anong klaseng ibon, basta sabi ni Kuya Melvin agila. Tinanong ng DNR kung nakakulong, tapos kung nakatali. Ang sabi naman ni Kuya Melvin, hindi man nakakulong, hindi nakatali. Ang sabi ng DNR, wala naman daw akong nilabag na batas kasi hindi naman daw nakakulong, hindi naman nakatali, malaya naman si Bagwis. Kaya doon mga kasinag, nagpasalamat talaga ako sa aking bayaw na si Kuya Melvin sa pagpunta niya doon, at nagpasalamat ako sa DNR noon. Wala naman daw akong nilabag na batas or naging violation sa pag-aalaga ako kay Bagwis. Makalipas ang ilang araw ng mga kasinag, pumunta na nga dito ang Born to be Wild. Nag-contact nga sila sa akin na kung nandito pa yung si Bagwis. Kaya naipalabas kami mga kasinag ni Bagwis sa Born to be Wild kasi pumunta talaga sila Doc Nelson dito, tapos yung kanyang mga staff. Ganun ang nangyari mga kasinag. Kaya lalong nag-viral yung video namin, kaya lalong tumaas yung subscriber namin ni Bagwis mga kasinag. Kaya hanggang ngayon andyan pa rin kayo, nakasuporta sa amin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo mga kasinag. Hindi nyo pa rin kami niiwan ni Bagwis. Hanggang ngayon tinatangkilik nyo pa rin ang aming YouTube channel. Kaya nagpapasalamat ako ng marami mga kasinag. Ayan po ang dahilan. Sa mga nagtatanong pala, nagko-comment kung paano ko nalagaan si Bagwis, paano ko napabait. Ganun lang po ang ginawa ko mga kasinag. Kasi ito naman si Bagwis mga kasinag, pahiram lang naman sa akin, hindi naman totally sa akin talaga ito. Hiram ko lang ito mga kasinag. Hindi ko hawak ang isip ni Bagwis kung hanggang kailan, hanggang saan o ilang buwan, ilang taon tatagal pa sa akin si Bagwis mga kasinag, kasi hindi ko hawak ang isip niya. Tagapangalaga lang ako mga kasinag. Andun na si Bagwis andun sa itaas ng puno. Doon mga kasinag si Bagwis, dumi pa doon, pero yung pagkain niya andyan yun, nakapatong. Iniwan ni Bagwis mga kasinag yung pagkain niya, pumunta na doon habang kinikwentuhan ko nga kayo ng mga pangyayari kay Bagwis sa mga nakaraan ni Bagwis. Kaya nagpapasalamat ako ng marami mga kasinag, kasi sa sakripisyong dinanas ko rin kay Bagwis, mag-iisang taon na siya sa akin mga kasinag. Malapit na, kaya nagpapasalamat ako ng marami talaga. Magwa 1 year na siya mga kasinag, kaya sobrang salamat talaga. Ayan ang nakakapawi ng pagod ko mga kasinag. Yung mga sakripisyo ko kay Bagwis, nagbunga naman ng maayos. Maraming blessing ang dumating sa akin, maraming blessing ang pinagkalob sa akin ng mahal na Panginoon sa sakripisyong ipinagkalob ko kay Bagwis. Kasi hindi ko siya pinabayaan, inalaga ko talaga siya. Ayan na si Bagwis mga kasinag, itaas ng Nara. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna. Bye bye.